Okay, good evening. So, ito yung day 7. June 7. June 7. January 7. June agad. Okay, tara continue tayo. Kahapon, natapos ako sa strings. Iyan ako muna tapang close ko muna. Kain tayong popcorn. Kettle cord. Sa Robinson binigay. Ayan. Dito tayo sa math. Okay. C++ math. So C++ has many functions that allows you to perform mathematical tasks on numbers. Dito may sa C++ may mga method na siya na ready na naka-define. Ito max and min, maximum para i-compute yung max ng dalawang numbers. The max function can be used to find the highest value x and y. Sige daw, test natin. So, sa dalawang numbers na to, sa yung method ng max, hanapin niyo yung maximum dito. Kung pagpalitin natin, gawin natin itong 120. Dapat 20 yung max. Kahit ibang position pa yan. O yun. So, basta hanapin kung saan yung... Ang ganda, wala. Paano kung tatlo? Tapos dito, yung min naman, yun nga, yung pinakamaliit naman. So, sa math library, merong max at min. Pwede nyo hanapin. Bagay ito sa mga... pag-compute ng... Hindi, ba yun? Yung less than, no? Kung saan yung largest tsaka. Pwede yun. Kung hanapin mo kung saan yung greater than tsaka less than sa dalawang lang. Kung saan yung mas maliit. Pwede itong max tsaka min. Okay. Ito, C++ header. So, yung header niya is CMath. Other functions such as square root, round, and log, logarithm, can be found in CMath. Yung yun na yan. Yun na siguro to, pati max. So, i-include lang natin tong library ng CMath. At pwede natin gamitin yung mga methods na meron siya. So, meron din siyang square root, round, and log, logarithm. So, yan. Okay. Tapos ito pa yung other math functions. So, yun. Sa CMath library, ito yung mga functions. Absolute. Yun, arc, cosine, arc, sine. Yan, mga, di ko alam kung saan sila gagamitin. Pero meron yan. Siguro sa mga computation nga, sa mga data representation. Mga statistics. Yan, pwede ito. Correct, find the highest max. Next, CMath. Use the correct function to print square root. CMath square root. Yan atin dun. Hindi ko na, yun ba yan? Okay. Use the correct function to round 2.6 nearest integer. Yung CMath niya na library. Round. Hello? Okay. So,
So, goods na yan. Next exercise. Sa booleans na din yan. So, booleans na tayo. So, tapos na tayo sa math sa boolean, ha? C++ booleans. Very often in program, you will need a data type that can only have 1, 2 values like yes, no, on, off, true, false. For this, C++ has a bool data type which can take values true, 1, false, 0. Yun nga, kapag 1, true yan. Kapag false, 0. So, 1 and 0 sa binary. So, yun. Boolean values. A Boolean variable is declared with the bool keyword and can only take the values true or false. So, bool is coding fun, true. Bool is fish tasty, false. Outputs 1, true. Ang ina-output pala ng boolean kapag true 1, kapag false 0. Sige daw. Ayun nga. Unlike sa ibang high level, kapag yung boolean, kapag yung print mo yung true talaga lalabas. False. Dito pala kay C++. Pag nag-set ka ng boolean ng true, hindi mo expected na true yung ipiprint niya. Instead, yung value, yung numerical value niya, which is pag true 1, kapag false yan. So yan. Okay. Next. From the example above, you can read that true value returns 1, false and returns 0. However, it is more common to return boolean value by comparing values variables. See next page. Next page daw. Katulad dito. Boolean expression returns a Boolean value that is either 1 true or 0 false. This is useful to build logic and find answers. You can use comparison operator such as greater than operator to find out if an expression or variable is true or false. Type integer, variable name x equals 10. Nga, kapag kung ano yung type, dapat yung value is corresponding dun sa type. So, int siya, dapat whole numbers yung value. So, whole number nilagay dito. So, goods to. Ganito rin. Goods 9. Okay, see out x is greater than y. Returns 1 if true because 10 is higher than 9. So, true. Dapat 1. So, 1 nga. So, kapag false yan, palitan natin ng less than 0. Kasi 10 hindi less than sa 9. Okay. Or even easier. See out 10 by 9. Oh, hindi niya na nilagay sa variable. Okay. In the examples below, we use equal to operator to evaluate expression. Ito naman, bali pag yung mga operator, kapag true, 1 talaga ilalabas niya, no? So, baka malito tayo, no? Kapag 1, true yun. 0, false. Okay. Sa mga operator na condition to di ba? Sa operators to dito yung banda. Sa comparison, di ba? Ayan, ayan, operator. So, balik tayo sa booleans. Expressions. So, yan. Is equals 15. Returns false kasi nga hindi siya equal sa 15. Real life example. Let's think of a real life example where we need to find out if a person is old enough to vote. In the example below, we use greater than or equal. Greater than or equal. So, dapat sa mga operator na to, ito yung mga common. So, balik tayo sa operators. Yan. Sa comparison. Yan. So, uluin nyo to or kung yung mga ito. Equal to, not equal, greater than, less than, greater than or equal to, less than or equal to. So,
palagi ito nagagamit na condition sa mga code, sa code mo. Kung magko-code ka na ng mga complex or system. And magagamit mo palagi yung mga ganito. Dapat, ito kahit din, ganun. Basta ito yung mga operator na yun. So yun, int my age 25, int voting age, yung required daw is 18. So if my age is greater than or equal voting age, returns 1. So kapag daw greater than yung age niya sa voting age, at kapag nag-true yun, i-return ng 1 cap. Meaning, yun, returns 1 true because 25 years old are allowed to vote. So kapag mas mataas yung age mo sa voting age, pwede ka nang bumoto. Okay. Cool, right? Cool, right? An even better approach, since we are on our own now, would be to wrap the code above in if-else statement so we can perform different actions depending on the result. Output old enough to vote if my age is greater than or equal to 18. Otherwise, output not old enough to vote. So yun, may siningit na dito kasi na kung makikita mo, one line, true lang, pero nung pag false, wala lang sasalo. I mean, zero lang. Pero dito naman ngayon, gagamit tayo ng if-else. If-else. Bago yan. Conditional statement. So, dito yung banda. Makikita yan natin dito sa banda. Ayun. So, dito, gumamit ng if-else. Kung hindi nyo pa ito alam, conditional statement to. Ito kung makikita nyo to, if sa itong block na to, ayan, ito yung scope ng condition ng if. Tapos yung else ito. Meaning, kapag daw nag-true itong condition na to, ito yung condition, same dito, to. Diba true or false to? 1. Kapag yan ay nag-true, yung code, yung compiler, didiretso siya dito sa loob ng braces. So, isang block yan. So, ibig sabihin, kapag nag-true to, didiretso dito yung code. Kapag false to, i-skip nyo tong code na to at mag-jump siya dito. So, ito naman yung irara niya. So, ganyan yung if-else. Kaya if-else. Either saan man dito mag-true, hindi niya to hindi ito dadaanan ng compiler na sabay. So, dito sa unang-una, yung priority is dapat mag-true ito. Kapag nag-true siya, didiretso siya dito sa may code na to. Kapag false naman ito, hindi na siya didaan dito. Mag-jump na siya dito sa kabila. So, yun, if-else. Okay? So, sana malinaw yan sa inyo. Ito, ang sagot is old enough to vote. So, dito siya kasi nga yung my age, 25, ay greater than or equal to voting age. So, alam naman natin na yung 25 ay mas malaki sa 18. Dito kung mapansin nyo, dalawang checking to. Isang greater than at saka isang equal. Kasi dito pag sinabing yung 25 ba ay greater than sa 18, true yun. At dito naman sa kabila, yung 25 ba is equal sa 18, false yun. So anong nangyari, may true at may false sa dalawang ito. Pero dahil dito sa greater than or to or equal to, either pag sinabing or logical operator, sa logical operator natin kanina, sa logical, pag or, kahit saan na yung mag-true, which is statements are true, di ba? So, yun. So, kaya kahit saan dito mag-true, pasok pa rin. So, kaya yun yung pinrint niya. Tingnan natin. So, old enough to vote. So, paano pag ginawa kong 15 tong age? So, dapat pupunta na siya dito sa not old enough to vote, di ba?
Kasi yung my age na, yung tatanong dito, is my age is greater than voting age? Hindi na. So pag niran mo, false na yan. Not old enough to vote na. O diba? O ganun lang test ng conditional statement ng if else. Okay? So try yourself. Exercise, fill in the missing parts to print values 1 or 2. So bool. So kaya niya na yan. See out is coding fun. Tamad na ako mag-type. Copy paste na lang. Submit answer. Submit. Ayaw. Show answer. Diba sa ano naman. So exercise 2. Fill in the missing parts to print the value of true. So 10. Ano ba yun? Ix is greater than y. Correct. So dito. Bool coding is fun, is very tasty. So correct. So back na tayo dito. Next condition na tayo. Hanggang 9:30 na tayo. 20 minutes lang. C++ conditions and if statements. Ito na yung kanina. If statements. You already know that C++ supports the use of logical conditions from mathematics. Less than. Okay. Less than. Ito. Sa mathematics tab, i-familiarize nyo yung mga operators natin dito. Yan, alam nyo basahin yan. Less than or equal, greater than or equal to. Sa ibang equal yan, pero dito equal to. Okay, it is not equal. Ito alam ko na to kasi nga syempre na lagi ko nagagamit yan. So i-familiarize ito. Yan. Can use these conditions to perform different actions for different decisions. Yun, kailangan talaga yan. Mga code sa mga coding mo. C++ has the following conditional statements. Kumbaga connected itong mga operator sa loob ng mga conditions. Yan, use if to specify if a block of code to be executed if a specified condition is true. Diba? Kapag yung condition ay true. Mapansin nyo, diba? Dito, diba? If else, diba yung diba yan? Ayan. Kagamit ka ng if, tapos kapag gumamit ka ng if, ang chine-check mo dito is dapat true yung sagot. Hindi, pwede naman false. Pero normally talaga, kapag gumamit ka ng if, ang nahanap mo talaga is true yung naging result nito para ma-execute pag-run yung code mo dito sa loob ng if. Okay. Use else to specify a block of code to be executed if the same condition is false. Yung nga, if, tas else kapag false. Yung kapag yung doon sa if condition is false, didiretso sa else. Ano tong else if? To specify a new condition to test if the first condition is false. Ano ba yung sample? Wala siyang sample Ganito na lang tayo sample ng else if. Kung mapapansin nyo, diba? Dalawa lang kasi ito if tsaka else. Yan yung common. Saan mo nilagay yung else if? Dito. Alam nyo pwede tayo magdugtong dito, diba? Dito na lang. Enter natin. Dito. Else if. Tapos else if. Pag lagi may if, talaga may parenthesis ka dyan na kasunod kasi maglalagay ka ng condition.
sa ano niya lang din nakita, sa else lang kasi consider yan na kabaliktaran ng kung dito na ngayon sa tatlo, dahil tatlo na to, kasi ang unang i-execute is kapag ito ba ay naging true, pupunta dito. Pero pag hindi, tatanungin niya ulit ito. Kapag ito naman yung nag-true, pupunta dito. Pero pag hindi, ito na yung kumbaga last ano to, kumbaga default ng compiler sa condition na to. So kung wala mo nag-true sa mga conditional mo, babagsak yun dito sa else. Okay. So dito, if my age is equal, ano bang operator doon? Dalawang equal na equal to voting age. Anong cout natin? Cout natin ay you can vote. Ayan. Ngayon, kailangan yung age niya ay 18 para dito tayo mag-fall. Okay? 18 nilagay ko. Kasi equal. Old enough to vote. Ay kasi nauna to, magti-trigger to. So palitan natin. Tanggalin ko yung equal para ang i-check niya lang is greater than. Kapag greater than to, old enough to vote. Pero pag hindi, babagsak siya dito sa else at i-check niya yan. So run natin. Dapat pumunta na siya dito sa you can vote. Diba? So, kahit ano man dito na mag-true, diretso, kahit saan mag-true dito, yung ibang mga code dyan na condition, ignore na yan. At babagsak na yan siya dito sa return. Okay? Kunyari, gawin ko na itong 15. Hindi niya ito dadaanan yung cout, you can vote. Doon siya sa old enough to vote. Not old enough, so 15 kasi. So, yan. Hindi siya greater than. So, kung 20. So, old enough to vote na dapat. Okay, diba? Tapos ito, skip na. Kasi tapos na yung, dapat isa lang yung mag-execute dito. Okay? Yun yung if else. Else if. Switch to specify many alternative blocks of code to be executed. Sa switch, wala ba itong switch dito? Nalimutan ko sa switch eh. Yung syntax, pero same lang yun. Tawag natin si GPT. Hi GPT. Can you give me example of C++ switch case? So, yun. Ayan yung sa switch. Siyempre, di natin ito kailangan cout istd kasi wala siya nag-namespace. Ngayon, ang ginawa niya, choice. Sa choice yung choice. Sa atin, ano ba gagawin natin dito? Ay, nawala na yung code. Ay, kaloko. Wala na yung code kanina. Kaya sa booleans, diba? Ito. Kasi gawin natin yung switch. Ay, ito pala yung switch dito. Lumamay na lang. Balikan natin yan. Saan ba tayo? Ito, cout is 2 is greater than 18. So yan. Note that if use the if statement to specify a block of C++ code to be executed if condition is true. Yun nga. Kapag true, diretso siya dito. Pag true, diretso siya dito. Yun ang tandaan niyo pala. Kapag true yung sagot dito,
iraran niya yung code dito. Note that if is in lower letters, uppercase letters if, will generate an error. So, case sensitive siya sa mga capital tsaka small uppercase tsaka lowercase. In the example below, we test two values to find out if 20 is greater than 18. If the condition is true, print some text. Ayan. Okay na yan. You can also test variables. 20 is greater than 18. Okay. Example explain. In the example above, we use the variables x and y to test whether blah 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 using the greater than x is 20 and y is, and now 20 is greater than, we print x is greater than y. Okay. C++ exercise tayo. If print hello world if x greater than y. Greater than, so dapat di kayo malito sa greater than tsaka less than. So tama naman. If greater than, okay, next. Next, print hello world if x is equal to y. If x is equal to y equals, correct. Print yes if x is equal to y, otherwise print no. O, diba? If, dapat lagi may if. Ano daw? If x, print yes, dito yung yes. If x is equal to y. So, equal dito. Otherwise, print no. So, dito yung else. No. So, correct. Next. Print 1 if x is equal to y. Print 2 if x is greater than y. Otherwise, print 3. So, if x is equal to y, print 1. Ito naman, else if, yung sasabi ko, kapag nag-true siya dito, print 1. Kapag print x, print 2 if x is greater than daw. Greater than. So, dito else. So, ngayon, ang answer ay ito. Same sila. So, equal. So, ito, out, see out. Ang print dito ay 1. Next. In time, insert the missing parts to complete the following shorthand if-else statement ternary operator. Meron ba ternary dito kanina? Dito. Ay, nauna na yung exam ko. Pero di ko pa nakikita yung ternary. Pero kung same na yun doon sa mga high, di ko same lang. May if ba yun? Okay, balikan ko yun Sa else, the else statement, use the else statement to specify a block of code to be executed if the condition is false. Yun nga, if else, yung kaka-explain ko lang kanina, kapag ito ay true, dito siya diretso, kapag false, dito sa baba. So, dito sa code block na to, isa lang yung pupuntahan ng compiler. Either ito, or ito. Depende sa condition. Kapag true, dito. Kapag false, sa baba. So, yun. In time, good evening. Kapag 20 is greater, less than 18. Because na yan, explain. An example. Okay na yan. Ito, else if, the else if statement. If use the else if statement to specify a new condition if the first condition is false. So else if, kapag ito ay naging false, hindi agad didiretso dito sa else. Dahil naglagay tayo ng panibagong else if. So kapag false siya dito, bababa siya dito. So, hindi lang, pwede ka pa maglagay ng other else if So, continuous yan kung gusto mo pa maglagay ng other condition. Pinakita niya nandito na pwede ka maglagay ng else if. So, pwede else if ulit, hanggang sa mahaba na else if mo.
So yun, pag true dito, pag false punta dito. Kapag true tong condition na to i-run niya. Tapos kapag false pa rin, pag dalawa tong false sa condition, bagsak siya dito sa else. So yan. Save na yan. Good morning. Ang sagot dyan ay 22 is less than 10. Hindi. Time is less than 20. Hindi pa rin. So yun, else siya punta. Kasi 22 is less than 20. Hindi. False yun. So dito siya diretso. So yun pa rin. Explanation na yan. Good evening. So ang sagot dyan, good evening, diba? So good evening. So dito na tayo sa short if. Shorthand if else ternary operator. There's also a shorthand if else which is known as ternary operator. Because it consists of three operands, it can be used to replace multiple lines of code with a single line. It is often used to replace simple if else statements. So variable, condition, expression false. Dito kapag true, dito kapag false. So example, instead of writing this, pwede mong gawin daw na ayos. Dito yung condition. So time is less than 18. Tapos question mark, ito yung separator niya. Tapos dito yung true, dito yung false. So kung babalik na tayo dito, string result ay parenthesis. Hello ko. Paisip ako dun Ano ba ilalagay ko dun? So parenthesis, question mark, tapos colon. So yan, kapag daw yung time 20 is less than good day, else good evening. So ang sagot dyan ay good evening. So yung 20 hindi less than sa 18. So correct. So okay. To good evening ang sagot dyan, yung kanina. So yun, sagot good evening. Pag ginawa mong 15, good day. Ano mo ginawa ko? 15 ba? 25 pa rin. Yun, good day kasi 15. Okay. So yun. Ituloy pa ba itong switch? Bukas na to. Para ma-explain ko na switch. Okay. So, yun. Hanggang dito na lang yung aking tutorial. Learning na rin sa C++. Mga refreshment na lang dito kasi iwalan ko na rin dito sa mga natakal natin ngayon. So, natakal natin yung math, booleans, tsaka condition. At ayun, see you ulit bukas. Thanks. Bye.